Hi! Welcome po muli sa inyong physical therapy session. Kung bago po tayo sa channel na to, huwag po natin kalimutan mag-subscribe at i-turn on ang inyong notification bell para updated po tayo sa ating mga upcoming videos. Ang pag-uusapan natin ngayon is about frozen shoulder exercises. Kung ang balikat mo ay masakit at hindi mo maiangat or maigalaw, ang video na to ay para sa iyo, kaya huwag po tayong aalis. Pag-usapan po natin sa aking previous na videos about frozen shoulder kung paano natin ma-maintain or ma-increase ang ating range of motion sa pamamagitan ng proper stretching. Pero kung hindi pa po natin ito napapanood, mag-iwan po ako ng link sa baba or pwede po natin i-click ang suggested videos sa itaas. Now, pag-usapan po natin ng konti ang frozen shoulder or also known as adhesive capsulitis. When it begins, usually, nagkukos po siya ng pain with motion beyond a certain degree. Sa una, nagkakaroon po tayo ng pain every time natin ginagalaw ang ating shoulder. Kaya dito nag-uumpisa ang limitation of motion. Ang kanyang sign and symptoms, nag-uumpisa po siya gradually and then nag-worsen over time. Pero nare-resolve po siya with proper treatment within 2 to 3 years. Ang frozen shoulder, meron po siya 3 stages of cycle. Ang first stage ay ang painful na stage, kung saan dito nag-uumpisa ang limitation of motion ng dahil sa sakit. Pangalawa, ito yung frozen na stage. Ito yung stage na less ang pain, pero imposible ang paggalaw o paggamit ng ating balikat ng dahil sa paninigas. Ang last stage ay ang thawing na stage. With proper treatment, bumabalik sa normal ang ating range of motion. Pero kung mapapansin natin sa tatlong stages na to, ay nagkaroon ng limitation or paninigas ng ating balikat. Ibig sabihin, hindi po natin ito nagamit ng maayos. Kaya, posibleng magkaroon na tinatawag nilang muscle wasting or panghihina ng ating affected na shoulder. Kaya, kung mapapansin natin, nagkaroon ng lumiliit ang size ng ating shoulder muscle. Ito ay dahil hindi natin siya nagagamit. Okay? Kaya today, ipapakita ko po sa inyo ang tamang exercises para maiwasan natin ang muscle wasting or panghihina ng mga muscles sa ating affected na shoulder. Kaya samahan niyo po ako sa ating exercises routine. Sa exercise natin, kailangan po natin ng elastic bands. Pwede po tayo gumamit ng kahit anong kulay as long as meron po siyang resistance. Hapakan po natin ang kabilang dulo at i-point natin ang ating thumb upward. Ang unang exercise ay ang shoulder flexion. Gawin po natin ito ng 10 ulit at 1 beses. Siguraduhin lang po natin na nasa pain-free range po tayo. Ang pangalawang exercise ay ang shoulder abduction. Siguraduhin po natin ay nakapoint pa rin ang ating thumb sa itaas. Gawin po natin ito ng 10 ulit at 1 beses. Ang pangatlong exercise ay ang shoulder external rotation. Kailangan po natin i-maintain ang tension ng elastic band. Gawin po natin ito ng 10 ulit at 1 beses. Ang pang-apat na exercise ay ang modified shoulder press. I-maintain po natin ang tension ng elastic band
at itaas po natin siya hanggang saan natin kaya. Gawin po natin ito ng 10 ulit at 1 beses. Ang susunod nating exercise ay ang isometrics. Ang panglimang exercise ay ang isometrics towards shoulder abduction. I-push lang po natin ang ating kamay against the elastic band. I-hold po natin ito ng 10 seconds at gawin natin ng 1 beses. Ang pang-anim na exercise ay ang isometrics towards shoulder flexion. I-hold po natin ito ng 10 seconds at gawin natin ng 1 beses. Ang pang-pitong exercise ay ang isometrics towards shoulder extension. I-hold po natin ito ng 10 seconds at gawin po natin ng 1 beses. Yun po ang tamang exercises para maiwasan natin ang muscle wasting or panghihina ng ating affected na shoulder. Kung sa tingin nyo nakatulong po ito sa inyo, please like and share, mag-subscribe at i-follow nyo po ako sa aking social media account at i-turn on nyo po ang inyong notification bell para updated po tayo sa ating mga upcoming videos. Maraming salamat po at magkita-kita tayo muli.